ganda ng Panginoon. Salamat sa Diyos na dianasat na sa daing bulukaton para sa pagsilpa sa Ginoo. Kalipay po mga iso. Okay, manindog ta, no? John chapter 1 verse 12 and verse number 13. Okay. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God. Amen. Even to those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. John 15, verse 1 up to verse number 6. I am the true vine, and my Father is the vine dresser, meaning the husbandman or the planter. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes it so that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, so neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, he bears much fruit, for apart from me, you can do nothing. Now, if you have noticed verse number 3, it is somewhat out of the line, because what verse 1, verse 2, verse 4, verse 5, and verse number 6, they're talking about the true vine, the vine dresser, branches. But then, look at the transition in verse number 3. Now you are clean through the word which I have spoken unto you. Diba, Brad? Bisibag man. Alright, so this morning, I'd like to speak about having the blessed life. Having the blessed life. Father God in heaven, we thank you for the opportunity to come before you once again. We thank you for giving us the blessed life. We thank you for having given us so much, even beyond what we are supposed to receive, O God. And we thank you for the opportunity to connect to you. And we thank you for the privilege of coming before you, not as outsiders of God, but as children of the Heavenly Father. And so this morning, we would like to accord to you glory, honor, praises, thanks, and above all, worship, O God. You are the God worthy of worship. You are the God worthy of glory and honor. So we humbly come before you once again, asking for your blessing, O God, asking for your presence, asking for your anointing, for we can do nothing without you and without your blessing, O God. So I pray that you will anoint the lips of clay, and that you will use me once again as a conduit of the blessing that you want to flow freely, O God,
to our midst, into all of us this day. And so, Lord, we are opening our hearts, mind, soul, body, Spirit of God, for the blessing that you want to bless us this day. And in whatsoever that will be achieved and done, God, I'd like to be very careful that all glory, all praises, and all thanks be accorded to you, O God. Be ascribed to you, for you are the one worthy to receive all. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen and amen. You may all be seated. Having the blessed life. Are you happy that you are having the blessed life? Being in God, serving God, is a life blessed. Now take note, verse number 3, now you are clean. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Kita ko no na hiluan pinahagi sa mga pulong gaya gisulti dinhi kanato. Wow! You and I are now clean before the presence of God. That is why we can come to God. We can come to God bringing our worship, bringing our adoration to Him, and we can expect that God will receive and accept our offering of praise and worship. Amen. Now, if trouble gets in your way, and if you feel discouraged, if you feel depressed, just look at what you have and let it reveal itself. Amen. Kung ibati kang kanuyahon, of course, mubati magyuntang panahon nga ma-discourage na, may mga panahon murag ma-depressed na, kalit lang yung wapol sa ato. Right. Amen. Amen? Amen. May panahon, di pa yung takay na, pagkatupang nga itong sa amin, ma-depressed na kalit. Yung tananong kayo eh. Dapat just look at what you have, tanawa na kung sa'y na dawat dito. And let it reveal itself. Tuguti na na mo malayan ka na. Kung sa'y na, iulay niya. Okay. Gusto na rin tiguan, no? Tinulong. Lalong. Now you and I are now living the blessed life. That's what I like. Amen. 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 Though we have troubles, though we have discouragement in life, though there are times that we will feel depressed, but the good thing is, you and I are now living the blessed life. Amen. Woo! It's good to be blessed. Amen. Nindot na na kay kwarta, pan mas nindot yun ang blessed ka. And what can make a person blessed is having a relationship with God. Money cannot give you a relationship with God. Fame cannot give you a relationship with God. Education cannot give you a relationship with God. But when you accept and receive the Lord Jesus Christ, when you believe in His name, the Bible says God gave you power to become the children of God. So being given the blessed life. Wow. Salamat, gitagaan kasi dito ang kinabuhing na bless. Amen? Amen. Amen. Hindi nga ko na itong tapad. Kasawa na dito. Hindi nga. Dahil bless kayo ko dahil. Bakit? Pag-iwan na rin pradili ka sa ako. Pero hindi ko na pradili. Hindi naman yung tinulog ko niya. Ala sa tulilan niya. Wala pa rin tao gagawin.
Now all who receive God, all who receive Him, those who believe in His name. John chapter 1 verse 12 says, He gave the right to become His children. Amen. Sa tanan na mituo, sa tanan na midawat kaniya, siya naghatag kanila o kagahom na mamahimong mga anak sa Diyos. Now, the second phrase actually describes the first. Ang second phrase ang verse na describe sa first phrase. Ang first na phrase na ginawa, those who receive, those who believe in His name. Now, to receive means to acknowledge His claim. Kanang pagdawat po pasabot ana, imong gisalungan, imong i-acknowledge, imong giuyunan ang iyang claim. Amen. To accept Him means to accept His teachings. Yes. Kanang pagdawat sa iya po pasabot, imong gidawat ang iyang mga pagtulunan. And to believe in His name means to believe that Jesus is God. That Jesus is God incarnate. Amen. Kanang pagdawat sa iyang pangalan ba? Abot masabot ana, imong gituuhan nga si Jesus mao ang Dios, nga si Jesus mao tong Dios nga nahimong tao. And by believing in His name and receiving Him, He gives us the right to be called the children of God. Right. Amen. In the King James, it says, He gives us the power to become God's children. Itagaan taliyang kagahom. Sa manang kagahom. Sa line na translation sa NASB, He gives us the right, the authority. Itagaan taliyang katungod. Amen. He has given us the right. The entire land of the Philippines is owned by the Philippine government. Tibok yuta sa Pilipinas ang nag-iya ang gobyerno sa Pilipinas or the state rather ang estado kung nag-iya ni apan gitagaan lang og right sa estado ang matagtao nga makapanag-iya og yuta. Amen. Tagaagag right ba? Ang tagaagag right natin titulo, natin deklarasyon. Pero una-una imo naman ka na magbayad kapag nag-tax. Abot ba sa buot, ang ihatag lang sa imo, right? And you have to do your obligation, your part of the bargain. Kaya kailangan magbayad ka tax sa estado. Hello? Nindot na ginagaan ng katungod sa Diyos nga mamahimong iyang mga anak. And we have to do our part of the bargain. Kaya ginagaan na magtahimik o katungod nga mahimong anak sa Diyos na siya atong amahan, atong hatagan sa mamuot, at ang atong hatagan siya sa mga palimuot kaniya. Ang atong bagay, ang atong pagsimba, ang atong pag-alagan kaniya. Now, that word power is from the Greek word exousia, often translated as right or entitlement or authority. Gikan sa Greek word na exousia, nga gina-translate na right or entitlement. Wow! Niduta no? Entitlement. Entitlement. Dili yun unta ta entitled dining tanan.
Walay bisan usa sa ato. Gamay katungod ini, walay bisan usa sa ato nga matawag nato entitled ani. But God has given us the entitlement. Meaning God has given you now the tag. Kitagaan tali ang tag ba? Hello? Ang tag nato kaniadto, sinners, wicked, unbelieving. But because of the word of God, God has given us cleansing. We are cleansed by the word of God spoken to us. And He has now given us a new tag, a new title. We are no longer sinners, but we are now children of God. Di ba yun, anak? Dito na may ibang anak ko yun. Hello? Namayo bitaw ako mga anak, pinagkabin na ako eh. May una ko ba siya na all? But lang masabot ba? May taanak na lang ko. Hello? Ingon tong kwartahan ba na babae sa amo ang biro, grabe. Nagkagina na mo mga iro. Pinakaon na naman, pinapakaon na naman sa buntag ham. Pinipaniod ko pusino. Oh. Pinigagabi ang among ipakaon na ng adobo. Mo pinapakaon, lulig ka mo, no? Mapili atay na lang ko iro. Now, the result of receiving God, when we receive Him, as a result of believing His name, we are entering into a relationship where we become children of God. Kasimple lang ang bagay, no? Dawaton lang siya. Tukuhan lang siya. Dawaton lang siya. Kunya ang may tabong musulot na sa pagkikrelasyon kaniya, kunya mahimot ang mga anak sa Diyos. O, dinikinanglan magdalagan sa labiw kulawan para inunin mo ang Ginoo, dawatan ko na imong anak, ang malingon ang kasulatan sa tanan nga bitawat o Ginoo kaniya, siya naghatag kanilang gagahong ng mga himong anak sa Diyos. And when we receive God, the immediate result is that we become children of God, not of blood, not of the will of the flesh. Meaning not based on human desire, because no amount of wishful thinking can make us children of God. Wow. So wala gibase sa human desire. Nga desire nimo mo na o imong gihuna-una ba wishful thinking ba una ba padapalan ng Ginoo. Wala yun dia, not of blood and not of the will of the flesh. So it means this is not the will of man. It is not based on the will of man. It's not based on human methods, but of God. Amen. Dili sa mga pamahagi sa tao. Amen. Amen. O dawaton kas Ginoo, gikan pa lang sa purnahan sa simbahan, magluhod ka na padungan to sa altar. Dawaton kas Ginoo ana. No, dili sa inana nga mga methods o pamahagi sa tao. Nga manahon mo nung Semana Santa, magpasal-pasal kunuhay ka o krus. Unya magpalatigugas mga tao. Unya kubal bagyon magpalansang silang tinuod sa krus. Dili sa inana nga mahagi, apan sa mahagi nga iya sa Ginoo. Tuhin lang ang iyang mga pulo. Sa kupalan ang iyang mga pulo. Unya dawata siya sa imong kinabuhing. And so you and
must come to Jesus, not on our terms, but on His terms. Yes. Amen. Tawato na to ang Ginoo, dili sa atong terms. Ginoo, basta Ginoo, padalanginan ko nimo, makasakyanan ko, lagad ko nimo. No. Not on our terms, Yes. Amen. but on His terms. Yes. Amen. Ginoo, nakatrabaho lang ko, Ginoo. Pag-tinood lang yung kong alagad ni mo, Ginoo. Kada Merkulis, utang mo na ko Bible study. Kada Biyernes, Ginoo, utang mo na ko prayer meeting. Kada Domingo, nilagay ko mo absent. No. Not on our terms, but on His terms. His terms, ingon niya, if anyone wants to follow me, you must take up your own cross and then follow me. Amen. Siya gusto mo sunod nako, ingon ni Jesus, magpasaan sa iyang kaugalingong cross. Kunya sunod nako. Di literal na cross na. Aban mga kabukas sa kinabuhi, mga self-denials, imong dumilian ang imong kaugalingon sa mga makahaylo nimo diha sa gawas sa pag-alagad sa Dios. Amen. Nagawa makahaylo ba? Amen. Amen. Pajubin bitaw, ingon na maging siya na mas may pagbuwa, okay lang yung kasi kuya, basta na siya motor. Di na siya makahaylo kuya. Di na, oy. Sir Lisa, pag-dugay pa rin mausapan una-una ni, dugay pa ka makaapo, ikan niya. Ingon na niya na, okay lang yung kasi kuya, basta na siya motor. Pero tipo prinsipyo eh. Ang mga naiman, bahala ko ako yung motor, basta na ako kuya. Ha? Pero kabalini, doon mo yun. O motor kuya. Kung bisya niya ni Berlin, kinalan motor yun kuya. Kapag motor bitaw, gusto man niya makamotor para makauya. And so, we must come to our Lord Jesus Christ, not on our terms, but on His terms. Yes. And we must come to Jesus out of love. Amen. Meaning, there are many options, there are many choices, but you have choose to come to Jesus and give your life to Jesus. Amen. So we must come to Jesus out of love. And you know what? The ultimate gaze of love is that which we call choice. Right. Amen. Ang ultimate nga gaze sugdanan sa gugma, kanang gitawag natong choice, kanang daghan ta pwedeng kapilian. Pero mas gipili nato siya. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Because love will not be complete and will not be love at all without freedom. Amen. Kaya gugma sa tinuod dili na kumpleto, kung dili gid na siya tiunay na gugma kung wala nang ginatawag kagawasan. May kagawasan tang mamili unta. Amen? Amen. Pero mas gipili nato ang Dios. Amen. Oo, maunay pagpakita na atong pagtuon sa iya, nagasugad sa atong paghigugma sa iya, nga atong ipadusan o gisuklian lang ang gumbang hilamihan sa Dios. Alam ka na to, dili nato pwedeng kapamarihasan man ang gugma sa Ginoo. Ang gusto lang natong suklian ang iyang gugma nga walay sugod, ang iyang gugma nga di nato pwedeng malimot, di nato pwedeng maabot, di nato
continue living the blessed life. Amen. Kailangan magpadayon ta. Kaya bitong yung mga asawa mo lang makabantay na mga lalaki na mo. Kung sa inyong mabantayan, mula na, di na magtinog-tinog. Di na magtinog-tinog. Kaya mga asawa hindi na magtinog. Pero hindi ka bantay ka na. Kaya mga asawa hindi na magtinog-tinog. Dami gibati ba? No, naanay, ihambing na kahiubos. Labinan, mas giatiman nimo ang motor nimo ikapunta review. Gasan. Yan asawa dito, wala ka kadung siguro may pamotor ikaliko. May pamotor ginagkaka. Pakitaan sa dadatong pagpangga ng mga asawa. Amen? Namo bitaw ng utana na ka. Kung sa maganda, itaw-taw ng kabanda ni Bawala, hindi mo kilo. Yan, madugay o ginog yung puksol, pasulti ba yun na? Kay nausap naman ka. Nalahi naman ka. Ha? Mura magkagawa na ilang na ko. Ba, kung pili mga babae, ganahan din na sila, i-series na sila maayo. Hello? Amen. Daan na lang ang ideya mga laki. Ganahan mga babae, ganahan nila sila i-series maayo. Amen? O, tanaw ninyo nga ka ng video, bibitay ng liog ba? Liog. Mas secure ka dahil, ba? Mas pero reverse psychology man ako, pina-reverse ba? Huwag mo iklaro ba? Dahil na ng tanaw na dahil. Dahil, sige anong pinag-speed ba? Masama ito na. Kaya kung tayo ito eh. Kaya na pinapakapila niya ba ngayon? Pero sa tinoon, hindi ko doon ta. Pero mo nang hinanap ang sulti ba? May masakit lang po. Sila na po yung malingkamot anang mawala. Wala akong masawa na nagdaya-daya po. Manya, yung business dito ng kilid. Amoy. Dito tayo dahil. Sabi lang ka na yung mga dalang yung mapislit ba? No? Ganyan mo pislit. Ang kamong mo eh. Dito tayo yung kilid dahil. Lumoy ba? Magpong. So we must continue living the blessed life. Padayon yun na. Amen? Isama sa atong mga pares, ganahan na sila, na padayon natong ginapabati sa ila, unsa sila ka-precious para nato. Amen? Hello? Amen. Ako bitong asawa. Ngayon nandayon na siya, nasakit ang likod. Idugot na gud. Ako sa niluto ko. Sabihin ko ka na mangigilo. Panukuha ako sa pag-ngangot ko sa rin. Ako siguro tayo. Dahil di ka usa na doon anak kong maayo. Kasi na siya mo. Baka sa darong pangita ka na maghilot yung katinood, kinasubraan ba? Yan yun siya na, haplas siya mo, haplas ako. Di mo ginangoy ka kung haplas yun. Pero, sige lang kaya, ako nasawa. Amen? Ang ikaw ko, haplas ako. Pero, ako ginapalit at umiyanan ako. O, di ba na yung murag rulo na? Hindi kayo hikap ba? Kaya dahil na yung kung haplas yun. Mas ganahan pa kung hikap o pumada. Nung kahaplas. Makita niya ang buhok, kailangan nila nito. Grabe kayo kung gamit o 3 flowers sa na. Tulog ko kuha pa. Pamada. Di man uso ng gin sa una. 3 flowers ka na. Pinasan pa kayo buhok. Bakit? Pagka buhok niya.
Ininagin mo, pwede umutan mo biyudo. O, wala ba, napagyan po na 3 flowers, sir? Suway mo gamit na, di ba, humot kayo mo. Humot mo biyudo. So we must continue living the blessed life. As we become children of God, we must continue, again, we must continue living the blessed life. Hello? Atong i-cherish kini atong kinabuhi, kinabuhi na bunahan, kinabuhi na bless. Amen. Sa pagpakita nato atong i-cherish, mauna mo ato na sa simbahan, alang sa pagsimba sa Ginoo, alang sa pagpasalamat kaniya, sa pagdaing kaniya. Eh gusto natong ipakita, Lord, akong i-cherish Ginoo, akong ipanapresyo sa Diyos, kinabuhi na bless. And doing righteousness is part of showing to God that we are continuing living in the blessed life. Amen. Kaya padayon sa pagkinabuhing Diyos no, magmatanong ba? Mo ni atong pagpakita sa Diyos nga atong gipadayon ang pagtamon o pagkinabuhi na sa kinabuhi nga di-bless sa Ginoo. Amen. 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 Kinsa sa inyong naka-feel na mo, naluya na, kaundan mo na. Ka-feel na oy. Right. Amen. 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 Ilabi na grabe na kang mga pagsulay. Sige ka po, sige nung ito, tagay ko trabaho. Dili man ang trabaho na kapon. Mayroon mo, kung tama. Lord, maluwi ka Ginoo. Oh Lord, gusto ko Ginoo, imong panalagitan. Oh Lord, ayaw. Ayaw. Oh, jangan. Jubit dia. Isa na. Oh, credit. Wala. Kinsa dia na. Radyo ni, radyo. Seperti radyo ang tuba, masa. Now, Romans 8:28. After verse number 30, it says, and we know that God causes all things to work together for good to those who love God. Wow! Nandito sa Naspi, no? And we know that God causes all things to work together for good to those who love God. Causes. God causes all things. O gihimo sa Diyos ba? Nga ang tanang mga buta makapamuhat alam sa kaayuhan kanila ng mga nahigugma kaniya. Tuamon masabot, maayo, o dili maayo, gimix ng tanan sa Diyos. God is the one mixing the ingredients. He is the one doing the mixing. Siya ang nagsagol sa tanan. Maayo o dili maayo, gisagol na niyang tanan. Apan kay lagi Diyos siya. Maayo o dili maayo, niyang gisagol. Iyan ang himuon nga alam sa kaayuhan kanila, kanato, nga nahigugma sa Diyos. Ano nindot? Ang tanan ningon, ano nindot? Amen. Amen. Kita usahay, magawas man lang nanindot na ito kung may okasyon. Hello? Hello? Amen. Muna ko kitang tao ba, magawas lang nanindot kung may okasyon. Manis, medyo bisa ko yung okasyon, nakamit ka na bilipit mo. Hello? Amen. Pero ang Diyos, bisag walay okasyon, padayon siya naghimo sa maayo para sa ato.
Yung mga pastor, kung naman nagtitinood, nalimot mo sigo ni David, surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord. Ang pagkamaayo ng kaluoy sa Diyos, di lang sa maayong okasyon ay nag-abot. Di lang na sa maayong panahon, di lang na panahon sa imong birthday, nag-abot ang pagkamaayo o pagkamaluluyon sa Ginoo. Ang palingon ng kasulatan, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Dili lang sa hapsay nga dagan sa kinabuhi, may kaluoy nga nag-aabot para sa imo. Dili lang sa hapsay nga dagan sa kinabuhi, ang kamaayo sa Ginoo moabot sa imo. No, maayo man o dili maayo nga dagan sa kinabuhi, nagapadayon ang kaluoy sa Dios, ang pagkamaayo sa Dios. Consistent yun na nga nag-aabot sa ato. Sa dihang si Pablo gibati ang kabugat tungod sa pagsulay na miabot niya. Iyon ang Biblia tulong na hilayon, nangamuyo siya sa Diyos, nga unta tantangon gikan kaniya, kadto mautulog sa lawas nga naa diha sa iya. Bili ang kasakit, ang suliran, ang kabugat nga naa diha sa iya, nga daw nagatursyon po sa iya una-una. Apan ang tubag sa Diyos, oh, my grace is sufficient for thee, because in your weakness that you are strong, because my grace is sufficient for thee. Grasya sa Ginoo, adlaw-adlaw para sa ato. Sufficient ni kayo. Hello? Kaya ngayon na, feel ka na. So, sure pa. Pero grasya sa Ginoo para sa ato, dili sure. Di yun na ma-sure. In the physical realm, we sometimes see shortness. We feel sometimes shortage. Pero in the spiritual realm, you must enter into the spiritual realm through your faith. Amen. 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 Sa physical, you can see shortage. Sa Ginoo bitaw, ingon sa Ginoo. Ingon ni Marta, Ginoo, kung dali ka palang munta, di unta mamatay si Lazarus, nga mo igsoon. Ingon niya, wala siya mamatay, natulog na siya. Sa physical realm, lahi kaysa spiritual realm. Amen. Amen. Sa physical realm, makita mo shortage, makita mo murag wa kay mahimo. But in the spiritual realm, as you enter the spiritual through the power of faith in the Bible, all things are possible through Him that believes. Basta natuo ka lang. Amen. Para kang nakalutan. Kasi kasuhay niyo, murang naglupad na ba? Ayik. Kaya mga adik-adik pa mga murang nakalutan. And you know what? The effect of drugs actually is the counterfeit of what you feel as your faith works. Gusto na po, kanang resulta sa droga ba? Na mura kag naglutaw, mura gawa kay why posible sa imo. Kanang mga nakaduga, di silingan sa una, tungtong ko na sa ilang tangkis tubig, putitaasa. Kay gusto untang mulupad na kaya niya, makalupad na siya ba? 14 taong hangyo ito sa mga kastanida. Ayoy! Kaya mulayat na yun na siya, magaling kay isang kadayan na ito. You know what? Ang kanang
epekto sa droga, mo na counterfeit ba? Meaning, gi-counterfeit, gikopya niya ang bation sa dihang matugog ka sa tumang pagtuo. Kaya naman, kung matugog ka sa hilabihang pagtuo, ang mga milagro, ang mga katingalahan, dinilisod nga mahitabo. Unya, kung makita mo bitaw na dunay milagrosong mahitabo, di ba maglukso-lukso ka man sa kalipay, mura ka man nagtutaw sa halin, sa diyang gahong sa pagtuo, mabuhat sa iyong kinabuhing. Di ba, Jubin, bitaw, pagkaabot siya ng motor, nakuha na may mutaba eh. No. Di ba, Jubin, tinuli. Pag-release siya ang motor, kaya kung hindi ay gustong motor, puti mang yun. Jubin, wala may mutaba eh. Wala may mutaba. Di mo, ito yung gina-prayer request, patag-prayer meeting, motor niya na ADB, Honda ADB, puti ang kolor. Iya pang sabayo niya, kuya-kuya, batik na yung motor. Kaya gusto niya, puti ba? Hindi siya siya kuya-kuya na, gamitasan niyo. Diyan, di ko batik na yung motor. Arihan mo sila, ADB. Pero, sigurado yun ko, 100%. Wala may muta, muranig naglutaw sa akin. Muranig siya katungan ang yung motor. Mura siya nakakuya kong tulo. Wala ba yun, may sagusap? Pero wala kayo bawal, kasi na din ba? Oo. Gabalik-balik lang mo, ano paghihapon tanda? Tanda na yung tao mo eh. Pasig ka mo, may gitaklos, Ginoo ba? God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Kanila, kagibalang tawag, sumala sa iyang katuhan. Wow, I love this one. Ang pagtawag niya sa ato, dili lang na pagtawag na murag walay nada. Ang gibalang tawag na may katuyuan ng Diyos. Para yun sa iyang katuyuan, kita gibalang tawag sa Ginoo. Kung naging himong ang tanang mga butang, maghimong ang alam sa kayuan. Kanila, na mga gibalang tawag, sumala sa iyang katuyuan. Huwag mo malipay. Dili sa ating katuyuan. Amen. Dili sa katuyuan sa iyong lahat. Sa iyang katuyuan. Right. Amen. Iyang katuyuan. Ang master builder, o ano lang yun ka ng mga architect ba? Kabaw na sila design. Kabaw na sila. Amen? Amen. So, initanaw nila, uy, baka ni mama ko sa design, usbalik. Ang mga architect. Kina magkaon yun ang architect o ang structural engineer. O kita lang, magkabutay kaya sila, mag-meeting, ay pamuragwa ni pasubay sa... You know what? Our God is the master builder. Yes. And aside from being the master builder, He is also the planner. He is the mind behind everything. Amen. Oh, hallelujah. According to His purpose. All things gonna work according to His purpose. Siya ang naglaraw, siya ang nagplano, siya ang magtugod, siya ang magbuhat, hiling tanan. Kung ito nang ingon sa Philippians chapter 1 verse 6, siya gadun ay gikasugdan sa atong kinabuhi. Iya gyud ning tapuson hangtod sa adlaw sa pagbalik sa atin. Amen. He who hath begun a good work in us shall complete it until the day of the Lord Jesus Christ. Amen. Dili kita ang magtapos ini. Igo lang tang mag-continue, magpadayon sa pagkinabuhi nga nagapaningkamot, nga na sa pagkinabuhi, nga malipayon ta, nagipadalanginan ta, ni ini klase ng kinabuhi. Pero ang Diyos mo ay mag-work out sa tanan, nga para mahimong alang iyon sa pagkatagbo o pagkatuman sa iyang sagradong katuyuan. Sagradong katuyuan sa Diyos para sa atin. Why?
Because He is divine. And it is a divine purpose. So, iyang himuon, sumala sa iyang katuyuan. Dili sa atong katuyuan. Amen. Unya po ng Diyos moo'y naglaraw di ay niining tanan, makapaliguro na nga nindot ang mamahimong resulta o linugdan niining tanan. Because God can do all things beautiful in His time. If you believe that, clap your hands to the Lord and worship God. And the verse says, for those who He foreknew, He also predestined to become conformed to the image of His Son, so that He would be the firstborn among many brothers and sisters. And those whom He predestined, He also called. And these whom He called, He also justified. Amen. Wow. Sila kuno na iyang mga gipili. Gipili na niya na, gitakda na niya. Oh, salamat, gitakda na niya. Si Brother Joey, gitakda na niya daan siya nila. Ang iyang dalano, gitakda na sa Ginoo. Gilatid na daan sa Diyos. Kung mao niya gikalatid sa Ginoo, arigin na siya paduong kiri. So may panahon mangutipas si Brother Joey sa daan. Mutipas pa sa siyang kapianan, ibalik yun na siya sa Ginoo. Kaya siya ang nagtakda ka na to. Siya ang nagtakda, siya ang nagtawag ka na to. Siya ang nagtakda, niinig ka na. Kung sila ipanagtakda, ipanagtawag sa Diyos. Amen. Oh, He justified. Amen. Amen. Gimatarong. Amen. Gimatarong. Jubit. Putol na rin. Sa tandem ko. Sila nagpanagtawag. Gimatarong sa Diyos. Amen. Dili ta matarong. Amen. Ingon ang Biblia, walay matarong ka na to, bisan usan. Kini nagsimbolo sa pagkamatarong sa Diyos. Ipasulob sa Diyos. Kung na isulob sa Diyos. Diba? Ganina dili kay angayan, pero nahipog angayan. O, nahipog ang angayan sa tumagan sa ang pagsabatalo na niya sa Diyos, di pasulong na kanato, maunang initaraw sa Diyos kanato, ang pagkina niya, ang pagkamatalo, kakisulo. Sa tao na iyang pagkamatalo. Buwasan, hindi ka na imo. Gusto na lang iyaw sa oh, nalipat man si Dada. Nalipat man siya kahit pupul siya bata. Pero gusto mo po niya masulog sa tagkanan. And these whom He justified, He also glorified. Amen. Praise the Lord. Sila nagimatarong niya. Siya ibayang nalit. Wala pa mo nagumantol. Ay, uling ko pa. Ano pa lagi siya? Sila nagimatarong niya. Gibayang niya. Amen. Dili gano'n tapi parehang balong niya tol. Tungtong dito.
Oh, taas na si Utol. Ibayaw sa Diyos. Taas sa Diyos. Para makita na ikaw na ang iusap. Ang tag-iusap sa Diyos. Ang tag sa imong kinabuhing. O na ang mga tao makabantay na usap na lagi karon, lahi na lagi karon. Ano man, kaya ang mga tao na iyang ipalatawag sumala sa iyang katuyuan, iyang gimalarong, o sila na iyang gimatarong, iyang gibayaw, iyang gipataas ang estado ang kahitan. Nung mga tao mga ingon, nausap na lagi karon, gamago na lagi karon, dumugugin bayan sa Ginoo ang tanan, kay dili ko inani ang baniya sa Dios na katuyuan ang natuman sa atong kinabuhi. And so we must go on abiding in Him. Halakaw. We must go on abiding in God. John chapter 15, verse 1 says, I am the vine, and my Father is the gardener, the vine dresser. Kita ang sanga. Ano? I am the true vine, and my Father is the husbandman. Sa Bisaya. Saan na sa Bisaya? Saan na Bisaya? Data. Ako ang pinunod na pagpapalo ng aking mahal mo at pinagin. Wow! Ingon ni Jesus Christ, ako ang natuod na punuan, ang amahan mo ang pigatiman. So we must abide in God, we must abide in Him, in the Lord Jesus Christ, because He is the true vine. And as we abide in Him, we become fruitful. Magmabungahon ta. Basta magkabilin ta diya. As we abide in Him, as we remain in Him, we become fruitful. As we are in Him, He cleanses us by His Word. Basta magpabilin ta niya, hinuan ta niya, pinahagi sa iyang mga pulong. Yun niya, you are already clean because of the word I have spoken to you. Gihiluan na kamo, pinahagi sa akong mga pulong, akong isulti sa inyo. Ang punuan na dili siya mahinduan, dili siya mapulungan. Mabito na ang mga godliness, no? Gina-istudyuhan na nilang tanong, mo nang nasuta pero ng tanong di ay kamurang di pamunga, imo nang kinahanglan pulungan, tuglan sa mga sana-sana, no? Kina makaligo pugid siya. Sa unsa man ang kaguyuan para mamunga. Amen. Para mamunga. And so siya ang nagahimlo. Siya ang nagahimlo, hinuan na niya. Aron sa unsa man, aron mahimo na magmabungahon ba gayon. And so, as a result, kung magpapilit na niya, He remains in us as we remain in Him. Kung magpapilit na niya sa iya, siya magpapilit po sa ato. Amen! Amen! Kung magpapilit na mga lagad sa Ginoo, kung dili na mo biya sa Dios, ang Dios sa magpapilit din sa ato. Bahalang sakit na ng tuhod kay arthritis. Katong mayaging adlaw gapa massage me ang buta kay duwa sakit mo kaya ako kay sa tatlo para akong istayan ng mga magkwanto na dumay katri ang buta kanong duha magkong katri ako na matausan kung nakita mo may katri sa katri ito ang ibutang akong ba kaya pinimig dalas na kapoy na bagikan manuali
Napay nangipita nga pastor nga makipangako din kung ang bragkapoy magkayo. Nga kung ka ba pastor Jonathan na dito sa SM nga, suroy pa siya, kung pastor, muna na mo yung tinigkuya. Kung sa hotel, ga lingkod ko pinayak ka sa kama. Kaya doon ko na ako'y kwaon sa bag, di ako na pag-ubikapon. Pagka umpalod na, may nagpitik. Muto pag-ulit ako, pastor, yung sakita. No? Kaya, nahinumdum ko nga sa liha, ang atong kinabuhi ba? Mawala sa isa kong posisyon, mabikil yun ta. Amen. Amen? So kung mabikil ta, lagi tayo mabatiyagan nga resulta sa pagkabikil na to. Kung ka na mga namiya na sa pag-alagad sa Ginoo, habi nila kung manindot ng ilang kinabuhi kay maski siguro nilang pangabuhian kay sa Ginoo, habi nilang manindot na, yes, of course, ang dautan gusto maguntang bilahon niya palayo sa Ginoo. So habi na to, huwag na nung kisip-simba, o tanawa, na ako, blessing, na ako. Oo, pero sa likodan ng tanatanan, nagkatawa ang demonyo. Huwag na ka sa simbahan, di anak ka na ako balik. Amen. Amen. And so as we remain in God, He remains in us. As we are in Him, He cleanses us. In verse 4, in the NASB, it says, remain in me, and I in you. Pabilin mo na ako, kaya ako naa sa inyo. Bahalag na arthritis, no? Bahalag na maintenance. Unsa ba ng mga maintenance? Ano ba ang maintenance sila kay sa ilang diabetic, kay kung di sila kainom mura o mutuyok ilang pananaw. Bahalag mo na nagmutuyok imong pananaw sa imong bana. Ayaw lang yun na mutuyok ang imong pananaw sa Ginoo. Yes. Amen. Amen. Hello? Amen. Dahil uban, bitaw, ikaw nila. Nabi, asawa ba, kung ganyan, yoyo sa iyang bana. Ikaw pala hubog kay ganda ko. Wala na kailangan niya, timan, galang sige, di mo hubog. Panahubog na ka! Hubog na kang painada, magkabalahan na kay porte di mo ka panahubog! Huwag nakakuwat ka pala, ikaw niya. Ako, kini akong magkapalahubog para manili mo. Kasi talan ako! Ikaw, ang imong bisyo, sige lang kag-gastos ko at sa pagkadaputos na tas utang. Sige ang utang na rin, pahutang na ito. Kalagay mo na imong may mali akong hubog-hubog kay para manili mo. Ngano lagi nang naparan ako? Mauning ka ilong ko kay kung mahubog ko, mukha ka sa akong pananaw. Ingon niya, just as the branch cannot bear fruit of itself, but must remain in the vine, so neither can you unless you remain in me. Maingon nga ang sanga dili ka pamunga sa iyang kaugalingon. Gawas kung kini magpabilin sa punuan, mauman usab ka mo. Kinahanglan magpabilin ka nako. Oh, hallelujah. Para magkanaan tayo kinabuhing mapuslanon, magpabilin taliha sa Ginoo. Abi nato kinabuhing mapuslanon, kanang naa kay mga butang imong mapuslan diri sa gawas, wa ka mahalagad sa Ginoo. Lipay kay ka kay mapuslan ka mga gamit, pero ang imong kinabuhi sa kinatubian, dili mapuslanon ang tuloy niya na. Pero pag naanas Ginoo, naabatuloy mga kalisdanan, pero may grasya kanuoy sa Diyos, ng kanunay na kapamuhan para sa pag-sustain sa nato, para sa pag-agal ka nato, kung ang nagalindot na atas sa
ang kinabuhing itawag na bulahan. God is the source and origin of the blessed life. Amen. Amen. Ang Diyos mo ang tuburan, mao ang gigikanan sa kinabuhing bulahan. Verse 5 of John 15 says, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will have much fruit. As He is the source, as He is the origin of the blessed life. Ang tao kuno nga magpabilin diha sa punuan sama sa nga nagpabilin sa punuan magapamunga hinuon kini o daghan. Sa ato ba kung sa manang imong nadawat karon dili pa na mao nuna pa'y daghan nga imong madawat basta magpabilin ka sa punuan sa magpabilin sa punuan, daghan pang bunga nga wapo. Lord. Ang tanan ingon, di pa ni mao. Di pa niyo. Ang tanan mga gibless na sa Dios di isang ko. Di pa ni mao in Jesus' name. Apart from God, we are nothing. Right. Amen. We will be good as nothing without God. Huwag yo'y nada kung wala ang Diyos sa kinabuhitan. Right. Amen? Amen. Ganun nahimo mong mga angayan, hindi tanahon, mga matahong tanahon, tungod mo na sa Diyos. Amen. Kabantay mo, doon ay mamumusta Diyos. Kumusta mo nila? Mura may bata lagi ka. Blooming lagi ka. Ano ba yan? Tungod sa glory sa Diyos. Yes. Tungod sa himaya sa Diyos na pindanaan ka na po. Amen. Amen. Kung sila kayo, okay, smile mo, kung saan na natin ang ipon. Wala nang ikamot na natin din. Mayawin. Kung saan nagpumutong ipakita. So, na naman, nahinaigan pag-inom na libata. Tawanan na yun. Pero kung smile ka sa giyong ka, no, pag-inom na, hala, libata, lagi ka. May smile at mabala ka sa giyong sa pinuon. Okay, libata, giyong ko. Saan na? Libata. Di ba, bata ko sa'yo. Sa hipon, di ba hipon? O, di ba? O, di sakto po, di bata ka. Apart from God, we are nothing. And so we must therefore remain in God. We must remain in God. So lastly, in verse number 6, it says, if any man does not remain in me, he is like a branch that is thrown away and withers. And such branches are plucked up, thrown into the fire, and burned. Thank you for watching and see you in my next video. Amping!